Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali mga tambalanista. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! How are you today? Ayan, kumusta po? Kumusta na po ang mga sweldo na ubos na po? Ay, dumating ba? Ay, mga sweldong hindi dumaan. Ang mga sweldong hindi dumating. Parang hindi ko sila namalayan. Bakit kaya ganun partner, no? Ang bilis lang talaga. Parang ang sarap dumating yung araw na sasabihin natin, ha? Nagsweldo ba ulit? Diba sabi mo, hindi ko na malayan. Pero, yung hindi ko na malayan na negative, yun yung tayo diba? Yes, doon tayo sa negative side. Hindi natin na malayan kasi dumaan lang lahat. Yes, meaning. Meaning, ang bilis. Nagastos mo rin kasi. Correct, nagastos ng kasi, pinangbayad agad kasi, ganyan. Or pwede rin na, hindi natin na malayan na sweldo na. Kasi? Na dumaan na sweldo kasi umaapaw, ganun. Mapera. Ganyan. Yan ang goal natin, ha? Ang goal natin, partner, wala bang mangungutang sa atin today? Oo nga. Kasi kakasweldo lang pala, hindi ko na nga namalayan. 3 sweldo na nga yung lumipas. Ganon. May kakilala ka bang ganun? Wala eh. Oh. Kung meron man, hindi ko siya papakilala sa'yo. Baka mabawas yung papautang sa akin, partner. Baka mahawanan tayo ng diba? ng blessing. Sana ganun yung lifestyle, no? Kailan kaya mangyayari yun? Hindi, sana mangyari, diba? Pagdasal natin na mangyari. Pero kung halimbawa, partner, mga kabisyo, kung halimbawa hindi nangyayari yung ganyan, yung parang overflowing, yung mga eksenang ganyan, parang diba? laging kulang. Pag laging kulang, baka naman yung kailangan, ang lagi nating iniisip dyan, diba? Kung ano po yung meron tayo ngayon, yun po ang kailangan natin. Totoo yun. Diba? Minsan lang naisip natin, parang yun po ba yung kailangan namin? Ba't parang kulang po? At saka Lord, parang araw-araw na lang lagi. Kailan kaya matatapos? Pwede ba ma-experience yung medyo nakaluluwag-luwag naman, yung totoo? Kaya nga partner, kapag sumabay ka nga sa trend, paano mo masasabing mahirap ka? O kailan mo nasabing mahirap ka, 'di ba? Ang dami nating hindi mauubos. Ang dami nating entry. Totoo. Magbigay ka nga ng isang entry. Kailan mo na realize na mahirap ka? Yan. Yung araw-araw ka nagtatrabaho tapos inaantabayan mo yung sweldo. Sa bagay. Diba? Yun no? Problema ng mga kagaya nating hindi na kaluluwag-luwag sa buhay. Kailan kaya sa sweldo? Dumating na ba yung bonus? Correct. Diba? Yung pagkalimbaw, nangungulit ka na. Nangungulit ka na dun sa mga may utang sa'yo o kaya nangungulit ka na dun sa mga magbibigay dapat sa'yo. Yung mga ganon. Mga senyales yan. Correct. At saka yung magtatanong ka, saan ka nag-loan? Yan. Madali lang ba? Correct. Ilang days? yan. Madali lang ma-approve? Yan. Diba? Diba? Kaya pwedeng mag-cash advance. Ayan, diba? May paluwagan ba sa department nyo? Di naman kaya. Kapag ka nag-transfer ba ako sa ganito, may charge. Diba? Diba? Totoo yun. Kasi mahalaga yung 10 pisong charge, ha? Correct. Kapag ka alam mo sa sarili mo na may charge, ako, neto ko lang nalaman na pag sa iba pala may charge. Parang bukod sa convenience fee, meron pang mga 2% kinemelatik. Nakakaloka. 'Di ba? May mga ganun pa pala. So mararamdaman, yan yung mga senyales po. Kasi kung yayamanin ka, nakaluluwag-luwag ka, ano ngayon kung may transfer fee? Di naman kaya ATM partner. Ayan, relate ako dyan. Mag-withdraw ka. Kahit malayo puntahan natin. Huwag kasi lang mabawasan ng 20. 18 pala, 18. Huwag lang mabawasan ng 18 pesos. Diba? Mga senyales yan. Diba? Relate tayo sa mga ganyan. Kasi sa totoo lang, kung nakaluluwag-luwag, ano ngayon, doon ka na sa mas malapit yung machine na yan sa'yo. Correct. Diyan mo na kunin Ito naman, lalakad ka pa ng malayo, magpapakainit ka pa. Kaya lang
senyalis ng mahirap, di ba? Oo. Sayang naman yung 18 pesos. Kasi totoo din. Totoo, Sayang din naman kasi talaga. Sa totoo lang. Nakakapanghinayang, no? Pero yung talaga may mga kaibigan ako, hindi sila nanghihinayang sa 20 pesos. May Ako yung ganun. napapaisip para sa kanila. Oo nga, kung 18, kung ilang beses sila nag-withdraw today, kunyari 3, Oo, o 18 kasi times 3. maximum of 10, di ba? Oo. Per dispense. Hindi ko alam eh. Walang ganyan ATM ko eh. Mali ko dyan. Ganun. 10,000 yung isang dispense. So kung withdrawin mo ay 30,000. Ayan. So tatlong 18 pesos. Ganun ba yun? Hindi ba one time? Totoo ba? Oo, per transaction siya. Lakse kung 18. Sana makarelate. Ganon. So malaki-laki din. So 18 times 3 kasi 30K yung kinuha. Oo. Sana may 30K. Wag mo muna natin compute partner kasi wala namang 30K. Nakakaloka. May Diba? ganun ba? Panghihinayangan mo. Akala ko per pasok ng card. Oo nga, per pasok ng card. Siyempre, 10. Tapos pag na-withdraw na dispense mo na yung 10. Oo, kasi may ibang mga... Ito talaga, taga-syudad, hindi alam. Sorry na po, Natuloy sir. ng taga-Mandaluyong ka dati. Sorry na po, sir. Pag-alagala ka sa Maynila, hindi mo alam. Gets ko na yan. Kasi may iba kasing mga bangko na ang maximum nila hanggang 10 lang. Na sana increase na nila. Oo nga. Kasi uso na po ang Kayo talaga, habang business kayo. Wala na eh. Utak businessman talaga kayo. Di ba kasi may kasi mga pag iba... di mo napapansin, totoo, kumikita sila doon, ha? Oo pala, tama. 18 ka ng 18 ng 18. Kasi 10 piso lang yung... Ay, 10 piso, 10,000. 10 lang kasi laman ng wallet ko. Hindi tayo makarelate sa 10,000 eh. Mga ganun. Correct. Totoo. Yan yung mga senyalis At talaga. para sa atin, sa mga kasaktuhan lang ang sweldo, mga kaibigan. Correct. Malaking bagay yung Yes. 18 pesos. Panghihinayangan natin yan. Tama naman. Tama naman. Pero kapag kaiba, hindi wag na. Oo. Okay lang yan. Di ba? Sarap maging maging ganun yung lifestyle. Yung tipong parang halimbawa sa toll gate, minsan napapaisip ka, wag tayo doon sa looban. Doon tayo sa Walang toll fee. Oo, correct. Ano tawag doon? Papasok ka ng Side street. bayan-bayan. Bayan-bayan. Wag lang makapag-toll. Minsan manghihinayang ka sa 250 Ang sabi daw nila, isa pang senyalis daw ng kahirapan. Yung kapag ang bayad mo daw sa toll ay cash, hindi ka daw nakakapag-RFID. Sabi daw, hindi ko rin sure. Hindi ko rin sure. Hindi ko alam. Minsan mas mukhang mayaman yung yung alin? naka-RFID O kaya nga. O kapag halimbawa cash ka, yung hindi ka nag-RFID, wala kang wala kang pang-load, ganun. Advanced load wala. Doon na nakakaalaman. Alam mo kung kailan ko nararamdaman ng kahirapan, partner, kapag sa toll. Kapag syempre, partner, bago ka makapasok doon sa toll, may umalis muna. Diba? Tapos pag makita mo, ang laki nung nila. Load, ang laki ng load. Yung nalilinaw yung mata mo. Hala, ang laki ng load nila. Lagi ko iniisip talaga, ano kaya trabaho nila? Bakit ang laki ng load nila? Kasi yung sa'yo, pang saktuhan lang o kaya negative pa. Correct. One time nag-negative 40 ako. Isip ko, hala, nakakataranta. Teka lang. Nakaka-nervyos. Mahusgahan ka ng kasunod mong sasakyan. Sasabihin, mag-G-Rap. Mag-G-Rap. Negative 40. Nangyayari. Totoo, talagang na-amaze ako. Tapos minsan pa, ang gagawin ko, parte, susundan ko pa yung sasakyan. Titingnan ko, ano kaya itsura ng driver? I-judge ko. Ay, sa ATM din nangyayari yan. Ay, oo nga, kasi totoo. nararamdaman kong mahirap ako. Yung nauna sa akin, hindi ko alam, sabi ko nananadya talaga to. Para hampas sa mukha nating mahirap tayo. Kahirapan, di ba? Yung parang yung may iwan niya yung papel niyang maliit. Oo. Hindi ko sinasadya talaga nila. Makita mo, 200,000 pa yung laman ng akin, di ba? Hindi, totoo nangyayari sa akin yan ilang beses. Tapos, hindi naman sa judger, di ba? Pero judger talaga. Parang, bakit parang ganun? Parang wala naman siyang ganitong pera. May ganun. Oo, tapos yung iniwan niyang resibo, pinapatong niya pa talaga doon sa kung saan ka pipindot, sa ATM, tapos malaman mo, 300,000 yung balance niya. Correct. Di ba? Available balance, 300,000 pesos. Di ba? Ikaw nga, available balance, 300. Kasi hindi mo pa mawi-withdraw kasi yung minimum amount na pwedeng i-withdraw ng machine yan, 500, di ba? Minsan may ganun, di ba? 300 na nga lang, i-withdrawin mo. Di ba? Kaya lang di ka pwede kasi minsan 500 yung laman. Oo, tsaka hindi mo pwede sigarin, mako-close.
hindi lang yung partner. Close account ka, sige. hindi lang yung partner, may charge, 18 Oo. pesos. So, kunyari, 300 na laman mo, tapos gusto mong kunin yung 300, hindi pala pwede. Oo nga, Kasi diba? nga may charge. Ay, naku, relate tayo ano ba dyan. yan? Ang hirap. Buhay natin mga magigirap yan. Correct. Ano ba yung eksena ng mga girapay? Alam mo yung isa sa mga hindi ko makakalimutan na parang alam ko talagang medyo hika-hikahus kami Kapag- Headset ko lang ba? O parang may Hindi, tenga mo yan. meron Huwag ka naninisin ng headset. Tenga mo talaga yung humihina. Meron kasi ako naririnig na na parang ang daming bubuyog. Tenga ko nga. Okay, confirm. Tenga ko nga. Parang ang scratchy niya. Hala. Oo. Ano ka ba? Okay, fine. Tenga ko nga. Gumagapang sa tenga mo. Oo nga, parang ganun. Ang dumi kasi. Sinyalis ng kahirapan. Walang pabili ng cotton buds. Ang meron sa amin, hairpin. Pera man kinatakip ng ballpen. Oy, Alam. batang 80s. Takip ng ballpen. Takip ng takip Ginagamit ng pang kuha panda ng ko rin. tutuli. Oh, yung Specific na panda. Hindi kasi yun yung ballpen namin dati. Tsaka yun yung mahaba-haba yung tangkay. Correct, diba? Kasi yung beak parang yung beak kasi parang natatandaan ko pabilog siya, masakit. Oo. Hindi, tsaka parang di na masyado nakakakuha. Alam na alam. Bata sa laula. Kasi tama naman din. Yung takip ng panda. Tingnan mo, nag-agree. Agree. Marami siya nadadala. Marami siya nakakahig. Totoo. Kasi kapag ka medyo maiksi, tapos parang medyo pabilog, hindi siya nakakakahig. Oo, mantika lang yung nakukuha niya. Alam na, tawan-tawa. Ba't ka parang mantika lang yung nakuha? Ano ba yan? Pasitabi po sa mga kumakain ng yema ngayong oras na ito. Sorry na po. Pag yung takip ng ballpen na yung sinasabi natin na tama. isa yung maganda yung pangkahig. Correct, diba? Makukuha lahat. Oo, wala matitira. Tama, Confirm. Wax talaga, hindi diba? Hindi ko nga alam, partner, kung nung panahon natin, hindi ba talaga uso yung cotton buds or mahal? O talaga mahirap talaga tayo? Or yun na lang yung uso? Oo nga. Hindi ko nga yung classmate ko nga, nagdala nung tingga ba yun? Yung nga, yung pinangkukakahig. Tingga? Tingga yun di ba nickel yun? Yung binibili sa palengke. Sa amin pang mayaman na yun Ay, hindi ko kasi alam kaya hindi ako mayaman, hindi ko alam yung tingga sa sabi mo. Ano yung yun? pangkahig talaga. Yung pangkahig na tingga. May ganon. Oo, basta bakal. Basta bakal. Hairpin kasi sapat na. Kaya hindi makarelate sa tingga. Makarelate sa tingga. Tinggang binibenta. Sabagay, pareho naman sila, no? Oo. Di ba Hairpin. parehas lang naman ang purpose? Oo. At least yung hairpin, Double purpose. Pagkatapos mong gamitin sa tenga, pwede mo nang pang . Di ba yung mga nasa parlor, nilalagay mo na nila sa bibig yun, sa kiniklip? Hindi naman kasi usang COVID dati. Imagine ko So, lang. okay lang kaya pala yun. nagtatagal sila sa bibig nila yung Ang hairpin. daming, kasi may lasa. Sinisip-sip muna nila. Sa laulang usapan. Ang usapang inyong naaamoy. Ang baboy. Diba? Pero syempre, while nakakatawa yung mga ganito, actually kapag binabalikan mo naman talaga, nakakatawa siya Oo, diba? kasi lahat tayo nang ginawa natin yan Diba? Kung hindi nyo ginawa, di kayo na rich kid, diba? Hindi kayo kasali dito, di go, diba? Pero sa totoo lang, masarap balikan kasi kapag lalong-lalo na kapag halimbawa, nagiging nakaluluwag-luwag ka na, masarap balikan yung humble beginnings, ika nga, diba? At masasabi mo talaga sa sarili mo na, pwede palang magpursige para yun. hindi rin maging mahirap. At saka mararamdaman mo, ay nag-i-improve pala ako. Correct. Diba yung improvement ng buhay mo, nakikita mo. Tama. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Muli ako po si Nicole Yala. Ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!